This is Simply Teen Vlog and welcome back to my channel! To this video guys, mag-unboxing na naman tayo ng bagong vacuum! Yay! So yung binili namin ni Mr. is yung latest version niya na V15 ng Dyson. Medyo may kamahalan kasi yung binili namin is yung latest version niya na V15 ng Dyson. Tsaka maganda yung mga comments niya, yung ratings. Kaya naengganyo kami na bilhin na yun. Kasi sabi doon sa comment na kahit daw mahabang buhok, kayang i-vacuum yun. Okay guys, open na natin! So, ito yung box niya. Mabigat siya guys. Nasa 1292 kilograms. Yung anak ko kanina, gusto niya i-open to. Akala niya laruan niya. Hala, sinira ko na yung box. Ay, nako po. Ayan. Oops! Oh my goodness. Ako. Ang bigat niya, Diyos ko po. Ayan. Yung mga parts niya, guys. Ang daming parts niya. Pero kapag asimbulin siya, nasa ano na siya. Kasi yung nagpapabigat dito yung mga parts niya. Pero kung isa lamang kailangan na brush, ganun, nasa 1.5 lang yung kilos niya. Ayan, guys. So, i-assemble ko lang siya. We'll back later. Nakabit ko na siya. Tapos yung button niya dito lang. Try natin siya. Tapos umiilaw to siya, guys. Makikita mo yung pag umiilaw siya, makikita mo yung dump, yung dust niya. Ang daming parts niya, guys. Ayan, may mga brush. Hindi naman siya gaano kailangan ng mga brush. Yan, meron din siyang maliit, oh. Pag-aralan ko pa. Yan. Ayan. Kung siguro kung gusto mong magaan lang. Actually, yung iba hindi naman masyadong kailangan. Tapos ito. Mga brush din. Ayan. Tsaka yung charger niya. Yes. Ayan. Mamaya, kailangan kasi isabit daw to eh. Para sa ano, para i-charge. Ayan, yung patungan niya. Patungan sa ano, vacuum. Ayan. Ayan, ang bigat kanina sobra. Tapos, ay, binawasan ko na ng ano. Binawasan. Ayan, meron din siyang ano, para dito ikabit. Ayan lang guys. So, try natin. Ayan, try natin siya sa carpet. Pero sabi dito, kapag i-press ko siya, fully charged before first use. Ayan. So, try lang naman natin guys, di ba? Ayan, ayan. Oh, may mga crumbs yung carpet namin. So, try natin. Ayan, ilaw siya, oh. Diba? Ayan. Ayan, yung may ano na oh, may pumasok na buhok. Ayan, buhok ko yan.
Ayan, pumasok agad eh. Saka hindi siya gaano maingay. Hindi siya gaano maingay, guys. Try naman natin yung iba. Ito mas malaki. Mabigat na siya. Parang 2 kilos na. Ang lakas niya mag-suction. Mas malakas siya. Ang ganda niya, guys. Ang lakas niyang mag-suction. Maganda yung malaki pala. Maganda siya sa carpet. Yan. Ayan yung mga dumi sa carpet. Oh my goodness. Yan. Kita talaga yung dumi. Yung sobrang alikabok. Grabe, guys. Ito naman, itong maliit na to, maganda lang siya sa floor, sa yung tiles or wood. Pang ano to, kita. Kapag umiilaw siya, kitang-kita yung damo. Ayun, kitang-kita yung alikabok. So, yan guys, makikita yung niya, yung mga particles kung ilan na sa loob. 1 billion, 8,000,025. And then, meron siya, 10 minutes na lang, 33 seconds. Kasi depende sa suction. Okay. Okay. So, ayan yung sabitan niya, guys. Ayan. Tapos yung charger niya. Ganyan lang. Ang ganda niya. If ever na gusto natin nang itapon agad yung alikabok, yung mga dumi, i-push lang natin siya. Ayan. Push. Tapos yung nag-open siya. Yeah. Galing, no? Tsaka natatapon siya agad. Hindi yung ibang vacuum na yung may wire. Mahirap. Kailangan kulkutin pa para matanggal yung mga buhok-buhok. Alright, that's it. So, ayun yung Dyson na V15. Ang daming parts niya. Tapos, ang daming mga boxes na maliliit. So, sabi doon, magagamit siya ng 30 minutes to 1 hour. Tapos, nag-biblink daw yun kapag malapit na siya malubat. Ayan. So, ayun lang yung share ko sa inyo, guys. Kasi, it's been a while na hindi na ako nakapag-upload dahil busy ako. So, ayan guys. See you next time. Bye!